Meron pala. Big size. Kala ko wala. Hindi kasi siya gumagalaw. Ganyan talaga mga idol kapag matabang alimango. Hindi gumagalaw. Ahas mga idol. Pamay alimango. Yan mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat. Maglalatag na naman tayo. 10 trap lang yan. Yung pain pala natin igat. Nakahuli ako kahapon ng isang piraso. Tsaka may isda. Yan. Dating spot na rin natin to mga idol. Doon tayo sa baba maglatag. Naalala nyo mga idol yung nakadali tayo ng bayawak. Dito yun. Yung may pumasok na bayawak sa trap natin. Dito sa spot na to. Sana po pala rin tayo sa pagpandaw natin bukas. Grabing init mga idol. Bali yung dagat pala mamayang gabi 1.5. So aabutin na siguro dito sa pinaglalatagan natin palagi. Nakakahuli kasi tayo dyan. Merong sapa-sapa dyan. Tatagan natin ng isang piraso. So yun mga idol. Salamat pala sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Sana po ay patuloy nyo pa akong suportahan. Shoutout po sa mga bagong nag-subscribe sa aking munting channel. Tsaka shoutout din sa lahat ng mga mga solid na taga-suporta, taga-panood ng mga vlog natin. So good luck sa atin mga idol. Bali papakita ko pala yung paglatag natin ngayon. Kasi maganda naman ang panahon, hindi maulan. Cellphone yung gagamitin natin. Tapos bukas pag hindi umulan, cellphone din yung gagamitin natin sa pandaw para hindi na tayo maglipat-lipat ng memory card. So yun mga idol, maglatag na tayo kasi hapon na, alas 3:30 na. May dagat din kanina mga idol pero hindi naman kalaki yan, 1.0 lang. So stay tuned lang mga idol, maglatag na tayo. Sana swertein. Lagyan natin dito mga idol yung pinag-usukan natin dati. Luma na. Maganda rin ang sapa dito. Punta yan dun. Saka dito paikot. May dala yung pangalawa natin. Pangatlo mga idol. Mga idol, ito na yung panglima.
lahat dito ng ano bakaw. Yan mga idol, 5 piraso pa yung lalatag natin. Mga idol, dito dati yung nahuli natin ano, bayawak, trap. Balikan natin, baka mayroon alimango. Oh, ito na to mga idol. Baka sakaling may nakatago dito na ano, alimango. Kasi may mga ano, lumang ano, sinagusan ng ano, sasa. Tsaka may sapa papunta dun. Ito na yung pangwalo natin mga idol. Sana makadali. Sapa dito mga idol. Tsaka dito. Diretso yan papunta sa labas. Yan pang siyam na. Tapos na pang 10 natin. Yan na, abang-abang na lang bukas mga idol sa pagpandaw natin. Sana swertein. Hapon na mga idol, mas katramidya na, maingay na yung alok. Tinatawag namin dito gangis. Yan sila sa ibabaw ng ano, mga kahoy. Mga kahoyan dito. So ganun na lang mga idol, stay lang. Yan mga idol, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Bali magpapandaw na tayo ngayon. So sana certain. Dito yung unahin natin mga idol, yung unang nilatag natin. Yan mga idol, kumusta po kayong lahat dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Lalo na yung mga solid na taga-suporta natin. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat-ingat po kayo palagi. Yan mga idol, stay tuned lang. Magpapandaw na tayo kasi ano na, alas 7 na. Ito mga idol yung unang trap natin. Wala mga idol, maliit. Papakawalan natin yan mamaya. Ano maliit oh, hindi pa yan pwede. Hindi pa pwedeng iulam. Ito yung pangalawa natin. Mingaw yata. Meron pala. Good size. Kala ko wala. Hindi kasi siya gumagalaw. Ganyan talaga mga idol kapag matabang alimango. Hindi gumagalaw. May pain pa. Ito lang mga idol, pangatlong trap. Ito yung pang-apat. Suka-suka crab.
Ang daming suka-suka crab. Ano yung mga plate concrete? Ahas, mayroon. Mamaya limang. May dulo. Grabing laki niyan. Makakawalan ko muna may dulo. May dulo yung pang walo. Wala talaga may dun. Suga-suga karabang marami. Dalawa mga idol. Last trap na natin ito mga idol. Suga-suga crab lang. So yun mga idol, dito na lang yung vlog natin. Salamat sa panunod. Sana nagustuhan nyo pa rin yung crab adventure natin kahit wala tayong nahuling malaki. May mga pinaglatagan na kasi dito mga idol, hindi ko lang pinakita sa inyo. So yan mga idol, see you next vlog po. Salamat po sa patuloy na suporta. God-bless yung lahat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. Paki-hit na rin yung bell icon para lagi kayong updated. Saka comment naman kayo mga idol kung hanggang saan naabot yung video natin. Comment kayo kung taga saan kayo. So yun mga idol, kita-kits na lang ulit po sa next vlog. Salamat sa panonood.